This is Jesse from CodeGrab and tuturo ko sa inyo ngayon kung paano mag-develop ng web application using VueJS, PHP, MySQL. Web technologies na gagamitin natin are VueJS, PHP, MySQL, HTML, CSS, and JavaScript, and Bootstrap. So kung ready ka na, mag-umpisa na tayo. So guys, ito yung gagawin natin. Meron tayong web application, nagra-run sa localhost. Then, makikita nyo registered users. Tapos ito yung table ng mga registered users. So yung application nito, kaya mag-add ng new user. Ito siya. Then kaya na ito mag-edit. Edit user. Ito siya. Okay. Tsaka kaya na ito mag-delete. At meron din tayong database nito. Create tayo ng folder dito. Name this as Vue PHP CRUD. Then, locate natin tong folder to using Visual Studio Code. Ito yung gamit kong IDE para makapag-create ng web application. So, open natin, file, open folder. Locate natin sa desktop. So, Vue PHP CRUD. Select folder. Close natin itong welcome. Then, create tayo ng index.html. Then, close natin to. Then, set natin spaces 2. Then, exclamation point para sa shorthand. Then, yung suggestion. Click lang natin yun. And then, name this as Vue PHP MySQL CRUD app. Then, div na may ID na app. Tab natin. Then, create tayo ng div that container fluid. By the way, this is Bootstrap class, so punta tayo sa browser, then download tayo ng Bootstrap. Click nyo to, get Bootstrap. Click get started, then CSS, copy nyo lang to, copy and paste dito. Bago mag-title. And then sa loob ng container fluid, meron tayong row. Ganito na lang para mas mabilis. Sa loob ng row may column 12, LG12. Then bgtart. Tapos may ptag, class text center, text light, then padding top 2. Alagay natin CRUD app using VueJS and CRUD app using VueJS, PHP, and MySQL. Save natin, then run natin. Locate natin, reveal in Explorer. Double click.
Nice. So next one is lagyan natin ng button tsaka yung registered user. Gawa ulit tayo ng container. Pero hindi na siya fluid. So, isa, may row tayo. Tapos may column. LG6. Dalawa. Taas is yung H4 class text primary. Primary. Mali. Registered user. Dito is button. Type button. Class btn primary. btn lg. Tapos add new user. Save. Then tingnan natin. Refresh. So, gawin natin tong H3. Then, btn lg to. Float right na lang. H3. Then, lagyan natin ng margin top. 3 na lang. So, fresh. Save. Okay na yan. Create tayo ng HR with class BG secondary. Then, nag-create ako ng dalawang div na may class ng alert. Isa alert success at isa alert danger. Then, nilagay ko lang is success alert and error alert. So, save natin. Tingnan natin. Okay. So, dito ulit, create tayo ng row. Then, column. LG12. Div uli yun. Then, table. Lagyan natin ng class na ito. Table and table bordered and table strip. Then, create tayo ng t-head. Na may, lagyan natin ng ID. Tapos, name. Tapos, email. Then phone. Then dalawa ring t-head for edit and delete. So lagyan natin ng class tong table row. May BG primary, text center, and text light. So, save. Tingnan natin sa browser. Nice. So next is t-body. Na may isang table row. May 1, 2, 3, 6 na table data.
2, 3, 4, 5, 6. And then, lagyan muna natin yung sample data. Alright, so, ito yung data natin. So, may sample data ako dito. Nilagay ko is 1, then Jesse ECL, then sample email ko. Then, sample phone is 911. Kahit anong phone, kung anong gusto nyo. Then, sa isang TD is may isang icon na wrap sa anchor tag. May class text access. Then, ito yung icon natin ng FA edit na class. Then, sa isang table data, may isa pang anchor tag. Nakalagay doon is font awesome trash. So, save natin. Then, refresh. Walang lumabas dito dahil kailangan nating mag-import ng font awesome icons. So, sa browser, ito. So, gamitin natin to. So, sa baba nito, drop down, click nyo lang. Then, ito. Copy nyo lang yan lahat. Then, paste natin sa taas. Save. Then, refresh natin yung browser ng application natin. Fresh. Nice. So, lagyan ba natin ng text center natin para mas maganda. Then, refresh. Nice. So, okay na tayo sa UI. At lalagyan na natin ng VueJS ito. So, dito, sa baba, at kailangan natin search yung VueJS CDN sa browser. So, click natin to. Then, ito yung VueJS documentation. Click nyo lang tong learn. Guide. Then, sa baba is installation. Dito. Gamitin natin yung ito. For production. Copy. Then, paste nyo lang dun sa so let app is equal to new view. Tapos may object doon. Excuse me. Object doon na may data. Then EL. Lagay natin yung ito. Then data, meron na, return tayo. Sundan nyo lang to. Return, save. Then run natin kung walang error. Wala. Sa pinakababa, create tayo ng model. Okay, so gawa tayo ng model. At hindi dito, kundi dito sa baba lang ng container. Add tayo ng comment. Then sa baba nito,
div dot overlay. Create tayo ng modal. So, then sa loob is modal content. Then, modal header. Tapos, isa pa, modal body. Save. At ito is modal dialog. Then, sa modal header, lagay natin to. So, h5, add new user. Then, isang button. Sa loob ng button ay may span. Area hidden true. And times. At ito ay may class na close sa button. Then, sa modal body, gawa tayo ng form na post. Action is and then method post. Sa loob ng form, may 4 na div na form group. Sa unang form group may input, type text, class form control LG, then name niya is name, placeholder is name, capital N. Then sa second form group may type text ulit na input, then may class na form control, same lang dito, then name niya is email, and placeholder email. Then sa pangatlong form group may input ulit, then may type text, class niya is same as kanina, then ang name niya is phone, then placeholder is phone na capital P. Then sa fourth form group may button, type button, class btn, btn primary, btn block, btn-lg, at ang nasa loob niya is add user. So, save natin yan, then tignan natin sa browser. Then dapat ito yung lumalabas. Then gawa tayo ng CSS para sa overlay sa taas. Sa baba ng title, add tayo ng style tag, then that overlay para sa class. Then add nyo to. So position fix, tab 0, button 0, left 0, large 0, and then may background color na black na may alpha na 0.6 para sa alpha para sa opacity ng black. So save natin to, then bisitahin natin sa browser, refresh, yun. So okay to. Ang next na gagawin natin is kailangan by default naka-hide to. Then itong add new user, pag kinilik to is mag-show lang to, then mag-close rin to kapag kinilik to. Sa baba sa VueJS, lagay natin to equals false, copy natin to, then lagay natin dun sa add user modal. Gamitin natin yung attribute na to, show modal if kapag true yan, tsaka lang yan lalabas. Then dun sa may add new user, lagay tayo ng attribute ulit ng von, click, magiging true to para lumabas. Save, then copy natin to sa baba. Kapag nag-show na dito sa may close button, paste natin doon, then gagawin natin tong false, then dito rin sa button, sa modal,
Save. Then refresh natin sa may browser. Yun. Check natin kung lalabas. Okay. Close. Okay. Close to. Okay. So, dito sa view, create ulit tayo ng variable. Show alert success and show alert error. Ang initial value nila is false. Copy natin to. Punta tayo sa may alert. So, if vshow equal to true. Then dito rin, copy nyo lang to. Then paste dito. Ito error. And dapat yan. Lalabas lang raw to kapag true ang value ng alert success. Same lang dito. vshow show alert success is equal to true. Lalabas lang to kapag true to. Then ito rin lalabas rin yung error kapag yung show alert error true. Save. Then tingnan natin sa browser. Refresh. Then yun. At dagdag pa tayo ng data dito para mas marami. Sa table dito, gawa ulit tayo ng table row na may 6 na TD. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Then input natin to. Sample data to presidente natin. Then sample email, phone, then yung icon na dalawa. Same pa rin katulad dito. FA, edit. Then isa pang table row. Copy. Paste. Then edit natin. 3. Ito. Sample name, sample email, sample phone, and then same lang rin dito. Save. Then check natin sa browser. Edit natin yung aligning. Same lang rin dito. Copy natin to. Then paste natin sa dalawang row. Save. Titingnan natin. Okay. So, ito lang muna sa first tutorial. Then, sa next video, turo ko sa inyo kung paano mag PHP and MySQL.